Ayan. Magandang araw po sa ating lahat. Ako po si Brother Darrel Siapno from MIBM Monterrey. At ngayon po sa araw na ito ay pag-aaralan po natin ang tungkol po sa a good mindset na nakabase po dun sa Romans chapter 12, verse 1 to 3. Siguro po maigi babasahin ko muna sa inyo, no? Ano po ito? I beseech you therefore, brethren, sa verse 1, by the mercies of God, that ye present your bodies a living sacrifice, holy, acceptable unto God, which is your reasonable service. And be not conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind, that ye may prove what is good and acceptable and perfect will of God. Tayo po muna ay sandaling manalangin. Tingin po natin ang karunungan na galing sa Diyos. Tayo po manalangin. Amang banal, Diyos na makapangyarihan, Panginoon, sa umagang ito, kami po ay humihiling, Panginoon, ang iyong presensya, Panginoon. Samahan niyo kami sa aming pag-uusap na, Panginoon, ang iyong kalooban, ang maihayag. Bigyan niyo po, Panginoon, ng katalinuhan upang maipakita ko, Panginoon, sa mga na manonood, Panginoon, ang iyong kalooban sa amin regarding our mindset. Anan kami sinasamutunan sa pangalan ni Jesus. Amen. Okay. Alam po ba ninyo that peace and grief is a product of mindset? Okay. Pag-aaralan po natin ito sa binasa po natin yung talata. But first, gusto ko i-discuss sa inyo yung tatlong bagay. What does it take to have a very good mindset? No? Number one, ayon po sa verse 1 ng Romans chapter 12, we need to sacrifice things. No? And then 2, we need to make a choice. And then number 3, we need to renew something. So yun po yung tatlong bagay na pag-uusapan natin. Kaya sabi po dito sa verse 1, sabi, I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that ye present your bodies a living sacrifice. Presenting our bodies to the Lord as our reasonable service, it would take sacrifice. Meron po tayong mga kailangan i-give up. No? And then sabi po dun sa, sa verse 2, sabing ganyan, and be not conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind. Sabi niya, that means we need to make a side. Sabi ganyan, huwag daw po tayo magko-conform sa mundo. But sabi ganyan, we need to renew our mind. No? Those are the 3 things na i-discuss ko sa inyo mga na very short lang. No? Sabi ganyan, we need to sacrifice, we need to take sides, and we need to make a choice. And then, we need to renew. Ito po ang suggestion ni Paul regarding this matter. Sa Philippians chapter 4, verse 8, sabi ganyan, finally, brethren, sabi ganyan, whatsoever things are true, whatsoever things are honest, whatsoever things are just, whatsoever things are pure, whatsoever things are lovely, whatsoever things are of good report, if there be any virtue, and if there be any praise, ang sabi ni Paul, think on these things. So, binigyan po tayo ng guide ni Paul on what to think mostly of our life. So, meron po mga, alam nyo, sa Colossians chapter 3, meron pong sinabi si Paul din dito on not to think on things that doesn't really matter sa buhay natin. Pero ito yung binigay sa atin ni Paul, na guide. Think on these things. Ano man yung discuss na yun sa Philippians chapter 4, verse 8, doon po natin i-dwell yung ating mga sarili. Sabi ganyan, sa verse 9, sabi, those things which have been learned and received, sabi ganyan, and heard and seen in me. Actually, si Paul, pinakita na niya po na hindi niya lang itinuro, hindi niya lang sinabi, kundi ginawa niya pa, ipinakita rin ni Paul. Sabi ganyan, sabi ni Paul, do. Gawin daw po natin yun. And the God of peace shall be with you. Yun po ang sabi, ang pangako ng and the God of peace. Peace po yung pinag-uusapan natin. Doing things, having the mindset na nakabase po dun sa Philippians chapter 4, verse 8. Sabi ganyan, ano ang sabi, once we do this, the God of peace shall be with us. Ngayon, nabanggit ko sa inyo kanina yung choices. No, sabi ganyan sa Colossians chapter 3, verse 15.
And let the peace of God, again, we need to choose between peace and the wrath of God. Dalawa po yung choices. Kasi bakit? Sabi ganyan, and let the peace of God rule your heart, and to which also ye are called in one body, and be ye thankful. So dapat yung mga bagay na itinuro ni Paul sa atin, sabi ganyan, ano ang mag-gain natin yan? The peace of God. And the peace of God will be with us. Now, once our mind is set on the things which are above. No? And then, ito naman din yung sinabi sa Colossians chapter 3, verse 6. For which things sake, alin yung mga bagay? Para sa mga bagay na mabuti, na dapat natin iniisip, sabi niya, for the sake of those things, no? The wrath of God cometh on the children of disobedience. Pag hindi natin sinunod, yung mga bagay na sinet sa atin, yung pinakita ng example ni Paul, sabi niya, the wrath of God is upon the children of disobedience. Sino ang may gusto ng peace? Siyempre, lahat tayo gusto natin. Sino naman yung may gusto na may galit sa atin ng Diyos? Siyempre, ayaw natin yun. At ang admonition sa atin ni Paul, things on the things which are said in His words. Kaya nga, sa challenge po sa ating lahat, again, mindset is a choice. And there are 3 things we need. We need to sacrifice, we need to choose, and we need to renew our mind. Kaya ang challenge ko po sa ating lahat, if you want peace, let us renew our mind for the sake of the things which are heavenly na sinet sa atin, na example, the Apostle Paul. Maraming salamat po. At tayo po manalangin. Amang banal Diyos na makapangyarihan sa lahat, nawa Panginoon, sa maiksing pag-aaral namin sa umagang ito, ay maging enlightenment, Panginoon, sa amin, at maging gabay, Panginoon, namin ang iyong isinet sa amin, Panginoon, upang kami ay tumanggap, Panginoon, ng kapayapaan na nagmumula, Panginoon, sa inyo. And Lord, teach us to choose what is right and what is godly in your sight, O God. Lord, sa namin pinagtatagubilin ang lahat ito sa matamis sa pangalan ni Jesus. Amen. Maraming salamat po.